Yung cat. Chicken. Yung horse. Paano yung horse? Saan yung dog mo? Saan yung dog? Ayun, may ball siya. Yung cat, paano yung cat? Yung cat. Yung cat. Na? How old are you? How old are you? 2. Ganyan na. 2. Spell ka nga. Pakita mo daw yung tit mo. Saan? Yung horse. Ay, yung ano. Oo, wala. Amo. Ano? Amo. Smell ka muna. Oh. Jay, smell ka muna. Smell ka. Love you. Ikaw. Bye-bye. Bye-bye. Amo. Dali, bye-bye mo. Bye-bye mo. Nano? Kanta ka nga. Pakita mo daw yung tit mo. Baho? Baho. Paano? O yung pagwapo. Paano yung pagwapo? Patingin yung pagwapo. Yung eyes mo. Paano? Paano yung uso ni daddy? Jay, paano yung uso? Paano? Ikaw? Paano? Paano? Paano yung uso? Paano? Ayo, oh, may aw-aw siya. O yung uso, paano? Jay. Paano yung uso kasi? Paano? Paano? Marunong nakagat ng lamok. Dead mo kayo lamok? Dead mo? Wala na. Gapo niya. Gapo niya. Gapo niya. Gapo niya. Dadance ka nga. Dadance. Ay. Dali, dance. Teach me how to, doggy. Dali, dance. Oo, dance ka muna, Jay. Dali, atin mo. May malaking mata. Dali, Jollibee. Mr. Sun. Sun. Mr. Golden Sun. Dali. Pogi na. Saan yung fish? Saan? Smell ka nga. Please. Albo! Pag-ibig may kayang katamin. Naglibap.